Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng nilagang baboy. Ayan, at meron tayo ditong patis na may kalamansi at chili paste. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Manganta mo kayong Kapampangan. Manganta na po. Manganta na po. Sarap yan. Kukunin natin yung chili paste. Ayan. Ano ni Ate Albi? Ito. Lalapit natin sa kanya. Sarap to, chili paste. Ayan. Kain na tayo. Oh. Lambot to. Bangi. Sarap. Nasa muna tayo. Ay, kanya kaparas na yun. Rice. Kalamansi, patis, tsaka chili paste. Yes, oh. Diba? Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Sarap? Anghang. Sobra na yung makaparas. Gulay. Yung pandan. Ito. Layo na sa kaibal yung gulay. Lapit natin. Sarap. Pero ang sarap, no? Mag-rice pa kami. Ang bangi, oh. Sarap yung sarap ng gulay. Parang tissue ata. Ano mo? Diyan mapari. Sarap. Pinabot natin yung tissue. Tama tissue. Salamat. Excuse me. Mais. Una lang.
Mais tayo. Ano? Ang tamis na mais, no? Kaya nga sweet corn. Cute. Sarap. Ano ito? Gulay. Ano? Ano? Harap na sabaw. Medyo nawalan siya ng init sa aircon kasi. Sarap. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout, ha. Ingat po kayo palagi.
Shoutout na lang kay Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Chat Lumibaw, Lods Discarte, yan. Nanay Babe Kaluya, siya pa Baby Alison Catherine Bugo, shoutout, and sino pa ba? Camille Garsalia, Alice Garsalia, Camille Garsalia, and Garsalia family. Si Janet from Germany, Christina and Sir Frank from Germany, Talibal. God bless, ingat kayo palagi at love you. Sarap. Tumulong sipon ko sa sa chili paste na may patis. Ayan mga kapudis, agis namin pamangan ni. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga